Hello, good morning. Today is May 5, Thursday. Today's vlog is nandito kami sa Ponsis Resort. Inimbita namin lahat ng mga kamag-anak ni Dailin sa part ng Rostia. Dito kami sa Ponsis Resort. In-exclusive namin whole day. Mura lang naman. 5K lang mahigit. So affordable naman. So minarapat na namin exclusive kasi at least maimbitahan namin lahat ng mga tenant nila ni Dailin at saka yung mga kamag-anak mismo. So ito yung entrance niya. Ito yung galing ka sa highway pababa papasok dito sa resort. Ito yung pagpasok mo na sa loob galing ka sa highway. Maganda siya, matagal na to. Yung huling pag-uwi namin tiningnan na namin ito. Hindi lang kami nag-occupy dito kasi medyo namahalan kami, pero sa ngayon hindi naman ganun kamahal. Pangalawa, hindi sila gaano gumagamit ng chlorine dito kasi pinapalitan nila araw-araw, lalo na ngayon in-exclusive namin. Ang tubig ngayon talaga pinalitan nila buong itong dalawang pool, itong maliit at saka yung malaking pool. So fresh water talaga siya galing sa deep well. Then ito yung mga nila dito, cottages. So exclusive siya, walang ibang tao, kami lang. Hindi pa dumating yung iba. Ito asawa ni Bibi. Ganyan. Ito libre na lahat ito. Pati mga video okay dito libre na. Kasama na siya sa exclusive. Ngayon, ituro ko kayo dito sa yan. May dalawang dito. Dalawang cottages. Maybe ito yung pinaka-main cottage nila kasi dito yung kanilang video okay. Ngayon, yan, cottage yan. Magaganda. Hindi siya pang world class pero pang masa maganda na rin. Yan, cottage din yan. Yan, bakante lahat yan ngayon. Kasi namin in exclusive. Ito, gusto ko lang bigyan ng highlight. Kahapon, kumain kami ng langka, jackfruit. Ito, hitik talaga sa bunga. Blessed na blessed talaga ang mga tao dito sa Pilipinas. Aside from their business, meron silang nakukuhang mga fruits. Ayan hanggang taas. Puro bunga yan. Meron silang nakukuhang mga prutas sa palibot. Na siya? Pampaganda na sa landscape ng kanilang pool. Maganda pa ang nakapagbigay pa ng fruits. Ayan si Toto naliligo na. Toto, hi ka nga to. Hello. Malalim yan to, 8 feet yata yan. That's okay. Kaya mo? Marunong ka talagang lumangoy ha? Sure. Good. That's what it means. Good kid. Then ito, meron sila mga maintenance dito gumagawa ng ng kubo. Kanilang cottages dito. So yan, maganda siya kasi lupa ang bubong. Mga kubo nila cottages. Malamig. Then ayan, marami silang maintenance dito gumagawa pa. Paganda ng Hello, Day. Ito na, live na ako. Hi. Kumusta? Sinong kumustahin mo? Si Julie, si Aileen, si Angking Kubukay. Okay, mga anak dyan sa Canada. Ito. Good lang kami dito. Good vibes lang kami yan. Si Dailin sa si Toto naliligo. Hindi kayo tubig to. Lami kayo? Ito si Bibi, meron na siyang anak. Pamangkin ni Dailin to. Bi, shout out Bi. Shout out sa imong mga kaibigan dyan. Ito daw itong nagmana kay Dailin. Sakto talaga, pati katawan nagmana na. Nagmana sa katawan. Ayan, kamukha sila. Ayan. Then
Ikot tayo dito, jackfruit na naman. Maganda ang jackfruit nila dito, ang daming bunga. Tapos, ikot tayo. Ito naman yung isang room na kinuha namin. Worth 900 lang siya. Yan, tatlo to. So isa lang kinuha namin kasi ligo lang naman ang aming sadya dito eh. Pero kumuha pa rin kami ng isang room kasi si Papa sasama mamaya. Ito mga cottages nila, another cottages. Sasama mamaya si Papa at least. Hindi naman ang mga matanda, hindi nag-ano naliligo. So ang gagawin na lang namin, doon na lang siya sa kwarto, pahiga-higa na lang siya. Then another jackfruit ito, oh, kita mo. Nandito na sa ground, may bunga pa. Ground na yan ha, oh, may mga nababalot silang mga langka dito. Kaya napakasarap bumuhay dito sa Pilipinas. Ang bunga hanggang taas. Ayan. Ayan. Then, okay. Iikot tayo dito. Meron silang 3 rooms dyan for accommodation. Then meron silang another room, 3 room doon sa taas. Medyo maganda yung taas na yun, pero hindi naman ganun kamahalan yun, mura lang din. Dito lang kami kumuha malapit sa sa pool. At least ma-supervise namin yung mga bata. Yan, 3 yata yan dyan unit. All in all meron silang 6 na space. Okay, then meron silang mga Virgin Mary doon na yan, na display. So maybe hanggang dito na lang muna kasi maliligo ako. Mag-add na lang ako ng video clip mamaya. Ayan. Dito, halimbawa ito yung room namin. Ito, dudungawan mo yung pool doon. At least makikita mo yung mga kasama mo naliligo, mamomonitor mo. Andun sila ni Dailin, mamomonitor mo kung ano man. At least iwas sa sa mga trahedya. Sana maging maayos at masaya ang ligo namin ngayong araw. So hanggang dito na lang muna. Maliligo muna ako kasi mainit na. Pag sa Pilipinas kasi maaga mainit. So para malamigan. Okay, bye-bye. Ay, uso na. Hindi ko tubig eh. May buot ng batanan. Yun, si Dailin. Baby, ang pangalan ng baby? Yona. Yuna. Yona. Fiona. Pinoy. Tsaka si Bibi at saka si Toto. Nauna lang kami. Yung iba mamaya pa. Inunahan lang namin. Ang kagandahan nitong pool na to ay walang chlorine. Fresh water siya. Talagang pinalitan kagabi. Adlaw-adlaw. Sa halagang 5K, hindi na siya masama. Solid na siya. Ayan. Oh. Talagang fresh water, hindi mo maramdaman na yung pag naligo ka sa ibang swimming pool, amoy chlorine. Ito wala talaga. So, no regret, masaya naman talaga pagka itong ganitong swimming pool. Talagang siya. Fresh water talaga siya. Ayun oh. Ayan yung nila, yung water pipe nila. Dinidrain nila sa gabi tapos pinapalitan nila ng tubig sa after nila madrain yung buong pool. Ayan si Manay Silvia nandito na. Ayan. So unti-unti nang dumating ang buong pamilya ng Rostia.
So, si Noy Alex, si Gay JJ, si Joy Joy. Adong, lagi overheat pa rin? Ayan yung bityo-bityo. Kinargahan ng marami. Patayin mo na lang kagadong. Ha? Ah, hindi na tumataas? Mataas yan pagka hindi, pagka hindi nagana tubig. Kaya pag tumaas ang konti, nilalagyan ko, mababa naman. Pero ibig sabihin kung di ka nababalik, patayin mo na. Para makapahinga. Normal. Tapos ligo na, gwapo kayong tubig. White chlorine. Normal na no? Okay na yan. So yun, dumating na sila. Ang iba mamaya maya pa darating. Pero yan, at least dumami na kami. Ayos! So ito yung aming room accommodation dito. 900 lang siya. Air condition na. Wala. Sky is the limit ang tubig. Oh, apaw-apaw. Ganun pala ito, no? Pinapaapaw lang talaga nila, oh. Ay, God bless. Done. Okay. God bless. Ligo na mo, kao na mo. Pangaon sa mo dito, oh. Pangaon sa mo dito. Kaon sa mo dito, dagang pagkaon dito. Pag tumutumo na lang mo dito. Ayun, enjoy na enjoy sila sa tubig. Galing sa spring talaga, oh.
Pinaapaw-apaw pa nga ng may-ari eh. Oh. Naapon, sandali lang. Para lang sa amin. Lagi talaga. Limpyo. Wala talagang kaklorin-klorin. So, talagang masarap dito maligo. Oh. Pundok-pundok oh. Grupo-grupo. Doon yung mga teenager. Na dito naman yung mga bata. Ando naman ang grupo ng mga palahubog. Isusum natin yung mga palahubog eh. Oh. Ganda, grupo daw sa palahubog. Atong video. Ayan. Grupo ng palahubog. Grupo ng mga bata. Grupo ng mga teenager na yan. Teenager. Oh. Grupo ng mga teenager. Ayan. So, picture taking na Alex. Makulang. O yan. O sige. Ayos na ayos kasi naka-video na ito. Ah. Nang diha lang ka nang, di lang ka mo apil nang. Okay. Good, good. Sige, picture na. Here we go. This is a bonus viewing of paradise and beautiful views of Ponce's Resort. Just enjoy and watch for it.